Hello, welcome sa lesson about sa integral calculus. So, para sa concept ng integral calculus, if you remember sa differential calculus, basically, ang binibigay dun is yung function of x. You're going to evaluate the derivative or f prime of x. So, ganun sa differential calculus, di ba? So, lahat po ay different functions and then you're going to differentiate those functions. So, sa integral calculus po, yung pinaka-concept niya is simply yung derivative na na-solve mo dun sa f of x, yun po ang gagawin niya na given. In other words, kukunin mo po dito yung original function na mayroong derivative na f prime of x. So, ganyan si integral calculus. Kaya makikita nyo rito kung kabisado nyo po yung different rules in differentiation, you can simply check your answer. Kasi ito po is simply derivative. So, pag nahanap mo na yung function, you can check or you can differentiate kung nag-equal po yung derivative. So, ibig sabihin, so tama yung nakuha mo na sagot. Okay, so ngayon, you don't need to think, no? So, kung ano ba yung function na nandito, kasi sa integral calculus is meron po siyang formula actually na ginagamit. Okay ko, kaya mapapabilis yung process kung gagamitin na natin yung formula dito sa integral calculus. Okay, so yung applications naman niya, kung gusto niyo malaman, actually marami po siya, no? So, example, yung pagkuha ng area dun sa mga ganitong figure, we have a curve, yung parabola, so pag natin, so, and then, let's say we have a line, and makikita niyo may area bounded by the curve, y equals x squared minus 2 and the line which is equal to y minus x. So, yung area na yan, since hindi siya regular shape, no, is pwede siyang ma-solve sa integral calculus. Marami pa, pati yung pag-solve ng volume. So, marami pong gamit ang integral calculus. Okay, ano ba yung mga topics na dinidiscuss dito, no? Lalo na kung first time yun na mag-take ng subject na to. Well, sa integral calculus, traditionally, dinidivide yan sa two parts, yung indefinite integral saka yung definite integral. So, sa indefinite integral, i-discuss dito yung different formulas. Halimbawa, yung power formula, i-discuss yan dito. Sa exponential functions, formula to. So, sa derivatives kasi, meron tayong mga exponential functions. So, sinusolve natin yung kanyang derivatives. Dito naman, i-integrate natin siya. May formula tayo para sa logarithm, sa trigonometric function. So, halos lahat po siya may equivalent dun sa differential calculus. At ito yung bago, no? Transformation by trigonometric formulas. Lahat po to integration. So, gumagamit dito ng trigonometric identities. Inverse trigonometric functions. So, ganun din sa differential calculus. So, may mga inverse trigonometric functions and their derivatives. Dito po, yung reverse process niya, yan, integration na po tayo. So, and then yung hyperbolic functions, so meron din dito. And then yung product rule sa differential calculus may equivalent sa integral calculus, yung tinatawag na by parts. Tapos meron tayong algebraic substitutions na tinatawag dito. We have trigonometric substitutions, integration by rational functions. Yung integration by rational functions may three types siya. Distinct linear factors, may repeated linear factors, at merong quadratic factors. Pagkatapos nito, yan, saka napapasok yung definite integral. So, dito may involved ng limits. So, kasi lahat dito ay plus c, no? So, kaya tinawag siya na indefinite integral. So, dito kasi definite integral na, may limits na siya. So, definite na. So, yung ating answer. First, yung introduction muna, matutunan yung basic ng definite integral. Basically, sa definite integral, so halos lahat ng functions na diniscuss sa indefinite, lalagyan niya lang ng limits, upper and lower, yun ay yung tinatawag na definite integral. Kaya pagdating dito, dapat naintindihan niyo po itong lahat ng lessons dito kasi malaki yung possibility na yung mga questions na ibibigay dito, either nandito po yung mga solution niya. Pwedeng gagamit ka ng power formula, may formula sa exponential, sa logarithm, sa trigonometric function. So, kaya pagdating dito, dapat naintindihan nyo. Wag kayong dapat walang mamimiss, no? Kasi yun po yung magiging problema nyo rito. Kasi dito, ang bago lang dito is meron siyang limits para makakuha ka ng definite answer.
And then, yung Wallis formula, i-discuss natin. Shortcut siya. Actually, pagdating dun sa mga problems, especially dito sa topic natin. So, meron kasing part ng lesson na mahirap, yung transformation by trigonometric formulas, yung may mga sine and cosine na may power. Yan. So, dito po, merong shortcut sa Wallis formula. And yung applications na i-discuss natin, yung about sa plane areas. Yung double and triple integration, so kasama din, i-discuss din natin siya dito. Ayan, so at least meron na kayong background, no? So kung gusto niyo pong matutunan yung lahat ng lessons na yan, so pwede po kayong mag-subscribe dito sa ano natin sa video na to kasi i-discuss ko yung bawat formula na yan. So umpisahan natin sa power formula, tapos abangan nyo yung sunod naman sa exponential functions. No? Okay, sige, umpisahan na natin. Isa lang yung objective, no? So, dito sa lesson natin. So, know and use correctly the power formula. So, lahat ng yan, dapat matutunan nyo po, malaman nyo kung paano ba ginagamit ng tama yung formula na yan. So, dapat matutunan nyo po yung proper use of formula. Kasi sa dami ng problems, so nakakalito po kung alin bang formula yung gagamitin. So remember, yung pinakita ko sa inyo, mga formula po yun. At pag sinabing formula, may tamang gamit yan. So may mga functions na doon lang siya applicable. So kaya yun ang ating pag-uusapan. So kaya kung ready na kayo, ayan, sige, pwede kayong kumuha ng inyong makakain dyan. So just listen, makinig na mabuti, at para may matutunan kayo dito sa lesson na to. Okay, lesson number 1 is about power formula. Ano ba tong power formula? So pag nakita niyo itong ano na to, itong formula na to, we have the integral of u raised to n du. Ito na yung tinatawag na power formula. Ano bang ibig sabihin? Well, yung power formula, ang ibig sabihin niyan is if you have the integrand u, no? Tapos naka-raise siya sa n, at yung derivative ng iyong u na naka-raise to n ay nandito sa loob ng integral sign du, tinatawag po siya na power formula. Ang gagawin mo na lang to find the integral of u raised to n du is simply i-copy mo lang yung u, and then yung exponent niya ay dagdagan mo ng isa, that is u raised to n plus 1, tapos yung exponent ng u mo, i-copy mo lang sa denominator. And that's it. You have now the integral of u raised to n du, which is equals to u raised to n plus 1 over n plus 1 plus c. Ang c ang tawag dito is arbitrary constant. So, nangyayari yung arbitrary constant kasi kung babalikan natin yung power rule, no, sa differential calculus, let's say for example, meron kang mga function na let's say y equals x cubed. So, pag dinifferentiate mo yon, o let's say x cubed na lang, pag dinifferentiate mo yon, di ba, ang x cubed, that is 3x squared dx. Okay? So, paano kung meron kang x cubed plus 2? O di, ang derivative parehas lang, no? That is also 3x squared pa rin, dx. So, kaya kung ang hinahanap natin dito is yung function, kasi derivative yung u raised to n, kung yung function mo pala is may additional constant, kaya naglalagay tayo ng plus c. Arbitrary kasi hindi pare-parehas po yung value niyan. So, at nakukuha po yung value niyan. So, dun sa subject na differential equations. Okay? Dito po sa power formula, ang wag nyo lang kalilimutan, no? So, ay yung condition. Kasi may condition po, no? Kasi remember, yung objective is know and use correctly the power formula. Ang wag nyo kakalimutan kapag power formula, yung condition, dapat kasi ang n or yung exponent dito ng u mo is not equals to -1. Huwag niyong kalalimutan to kasi pag kinalimutan niyo to, so may mga problem na baka magamit niyo si power formula, which is dapat hindi pwede. Kasi nga, ito pong condition na to is dapat sundin natin. Okay, di kung maliwanag na sa inyo na yung n dapat hindi -1, so, and that is the rule in power formula, okay na tayo dyan. So, pwede na tayo mag-solve. Pero dito sa power formula, dapat alam nyo din po itong basic formula na integral of du is simply u plus c. Kasi may mga function na ito lang yung formula sa power formula. Pero kailangan mo pa nito kasi may function na i-integrate mo siya. Ganito na lang. Ibig sabihin, pag nakita mo du na lang,
u plus c na lang. Kasi yung u, ang derivative is simply du. Di ba? Kasi again, yung du is the derivative of the function. Anong function yung may derivative na du? Siyempre, wala namang iba kundi u. No? Magdadagdag lang tayo ng arbitrary constant c. Kung may constant na a, pwede siyang ilabas dun sa integral side. So, magiging parehas. Integral of du is simply u, kaya lang constant to, i-multiply lang natin. Okay, so, ganyan po yung concept ng mga formula na nakikita nyo po. So, sa power formula pala, kailangan nyo class dito ng skills, no? Yan, kailangan nyo ng skills. Saan? Dun sa different rules of differentiation. So, dapat po talagang naintindihan nyo yung pagdi-differentiate ng functions. Kasi dito, sa power formula, basta na-satisfied niya yung condition na you have u na nakaraise sa n, na ang derivative ng u mo is du, automatic power formula niyan. Ngayon, ano ba yung mga possible functions na ma-encounter nyo? Pwedeng polynomial functions yan. O pwede ring rational functions yan. Pwede ring may mga radical sign kang makita. Pwede kang may makitang mga exponential functions. Pwedeng mayroong trigonometric functions na ibigay. Pwede ring may mga logarithmic functions dyan. Pwede ring may hyperbolic functions. At pwede rin na mayroong inverse trigonometric functions. Napansin nyo, kung titingnan nyo po, parang ang simple lang. Pero maraming functions yung pwedeng gamitin. Kaya nga, kailangan dito ng skills. Kung di nyo po naiintindihan yung topic na to, yung pag-differentiate ng ganitong mga functions, I suggest paki-review muna. Kasi maiiwan po kayo habang dinidiscuss ko to. So dito, sa topic na to, I expect na alam nyo na po yung basic rules of differentiation. So at least natutunan nyo na yan dun sa differential calculus. Okay, so kaya pwede nyo pong i-stop sandali yung video kung, ay teka, paano nga pala pag-differentiate ng exponential, trigonometry? Kabisado ko ba yung derivatives ng 6 trigonometry functions? So, paano sa mga logarithmic? Paano yung hyperbolic functions? Ano ba yung mga derivatives doon? Paano yung inverse trigonometric functions? Oops, kung nakalimutan, pwedeng i-refresh, i-review. Pero kung kabisado nyo naman, sige, tuloy lang tayo. Okay, so ganun, no? Ayan, so again, so dito po malaking percent ang ginagamit ay differential calculus. Yung formula kasi na power formula is i-apply mo na lang once na masatisfied mo yung formula. Okay, madali na lang yung paggamit ng formula. But kung paano mo malaman na power formula is skills po yun. Okay, kailangan po doon ng skills sa derivatives. Okay, sige po. Kung ready na kayo, umpisahan natin sa pinakamadali. Yung mga problem na ganito, evaluate the integral of x cubed dx. Yan, nakikita nyo, meron ka ditong x na naka-raise sa 3. Di ba ito yung format ng power formula? Again, huwag nyo kakalimutan, dapat yung exponent ay hindi siya negative 1. So dito 3, okay lang. Ang ginagawa lang is simply, yung x, kukunin mo yung derivative. Ano ba derivative ng x? dx. Actually, merong solution na ganito. This is a long method, pero this is not absolute, no? Pwede namang hindi sundin. So, pwede naman nasagot na lang. Pero sige, for the basic, lalo na kung first time nyo to, ito yung first time na pag-aaralan nyo siya, pwede naman na umpisa natin sa basic. I-identify mo muna, alin ba yung u? Basically, yung merong naka-raise sa exponent. So, yung x, yung u. I-differentiate mo lang siya. So, ang derivative ng u is u na dx. Tapos yung n is yung exponent na 3, then n plus 1 is 4. Ito yung formula natin, and nakita natin na yung u natin is dito yung derivative, so we can now apply directly the power formula. Yung u, which is x, i-raise lang natin dun sa n plus 1, which is 4 over 4 plus c. O pwede rin na yung 4 dito is ilabas mo siya, that is 1/4, and then x raised to 4 plus c. Okay, so ganoon na po. So, pwede naman na wag na kayong dumaan dito sa process na to. Ang gawin niyo na lang is simply tingnan niyo po tong base x, differentiate niyo ano ba derivative ng x, simply dx, then automatic add ka na ng 1x to the 4th power over 4 plus c. Pwede naman 'yun. So, that is accepted. Okay? Now, for the next slide, what if there is a constant? Ang concept ng constant actually is since constant siya, pwede mo naman siyang ilabas dun sa integral sign. Like this, ano?
So again, yung x kasi derivative na is dx, kaya mag-add na lang tayo ng isa sa exponent niya, and that is a times x to the fourth power over 4 plus c. And then don't forget to simplify. 8 divided by 4 is 2, and we have 2x to the fourth power plus c. Okay, ganun lang po, no, yung process. Ito madadali lang to kasi x lang yung binibigay niya. So, but again, so kanina nakita natin na pwede siyang magbigay ng iba't ibang functions. Yan. At yun yung pag-aaralan natin. What if marami na siya? Okay, ang idea, kung marami na siya, so pwede nyo po siyang i-separate. Pwede nyo siyang pag-iwa-hiwalayin. Example, yung 12x cubed, so isang integration po yan. Yung 15x squared, that is another. Tapos yung 4x dx is another one. At yung minus 3, that is another one. Tapos ang idea, since isang variable lang yung nakikita natin, so we can apply directly the power formula. Kasi nga po yung x is a derivative na is dx. So ang gagawin mo na lang is magdagdag ka ng isa sa exponent. Yung constant naman is minomultiply lang yun kasi constant yun. Magandang gawin sa constant is ilabas nyo lang sa integral sign. Then we have 12x to the fourth power over 4 minus 15x cubed over 3. Again, iniisa-isa po natin yung pag-integrate. Nag-add lang tayo ng isa doon sa exponent. Ito naman, x. So, magiging ano na siya, no? 4x squared over 2. Ito kanina, may formula tayo dito sa integral of dx. Simply x. May constant, so ikakopy natin plus c. And then last step is isi-simplify na lang natin. So 12 over 4 is just 3, and then 15 over 3 is just 5, 4 over 2 is just 2, and then copy na lang po natin. And that's it. Yun na po yung magiging sagot. Okay, so we have 22 slides, no? So, ayan, para at least makita nyo po ilang slides ba to. So, dito tayo sa slide number 9. So, may mga ganitong problem. Evaluate the integral of 12 over x cubed minus 9x to the fourth power over x raised to 8dx. So, itong ganitong problem, so dapat po, to apply the power formula, make sure nandun siya sa format niya, di ba? Yung integral of u raised to n du. It means dapat hindi siya fraction. Yun po yung concept niya. Kaya kung fraction yung binigay, so ano ba yung pwedeng gawin? So, pwede mo naman siyang itaas, di ba? Ang x cubed ay pwede mo namang itaas provided na yung exponent is papalitan mo. Kung positive siya, syempre, pag tinaas mo na, magne-negative na yan. Again, yung constant is pwedeng ilabas lang sa integral sign. So, itong ganito, 9, again, constant, ilabas. So, x to the 4th power over x to the 8th power. So, that is simply subtraction. 4 minus 8, itataas mo lang. So, ibawas natin. So, that is negative 4. So, again, so pag tinignan natin, yung n natin is not negative 1, no? Yun lang naman yung bawal at huwag natin kakalimutan yun. Hindi naman siya negative 1. So again, ang x, ang derivative is dx. We can now apply directly the power formula kasi na-satisfied nyo na yung condition, no? Kaya negative 3, magdadagdag lang tayo ng negative 1, that is negative 2 over negative 2. So negative 4 plus 1 is negative 3 over negative 3. And then don't forget to simplify. 12 over negative 2 is negative 6. So, and then x raised to negative 2 plus 3. So, magiging positive na x raised to negative 3. Ito na po yung answer ko. Kung gusto nyo unahin yung positive, okay lang naman. So, by the way, sa integral calculus po, is pwede naman na negative yung exponent. So, that is allowed, no? O kung gusto nyo ibaba, okay din naman yon. 3 over x cubed magiging positive minus 6 over x squared. But again, okay na po na nasa ganitong format yung answer. Okay, so ganun lang po ang gagawin, no, kapag fraction po yung nakita nyo. So, pwede rin na may mga radical sign kang makita. So, pag may mga radical sign, okay lang naman yan. Wala namang problema. Kasi kasama naman yan dun sa concept ng power formula na pwede magkaroon ng function sa loob ng integral sign na radical sign. So, ang tanong, ano na lang yung gagawin? So, basically, pag radical sign, dapat i-convert nyo siya into rational exponent. So, it means, aalisin yung radical sign, gawin yung fractional exponent. Don't forget yung rule natin, no? Yung index will be the denominator of the exponent, and yung exponent naman ng iyong radicand, whatever the exponent of your radicand will be the numerator of the exponent. So, kaya dito, ang square root of x is just x raised to 1/2. Okay? At ito naman, since cube root, that is x raised to 1/3. Again, titingnan nyo lang po yung exponent, no? Hindi naman siya negative 1. Kaya we can apply the power formula. So, yung derivative kasi ng x, makikita natin
is just dx. So kaya 1 half plus 1 is 3 halves over 3 halves. Then 1/3 plus 1 is 4/3 over 4/3. So okay, this is just simple fraction. So 3 over 3 halves. So syempre cancel na yung 3 dyan. So magiging over to dito. 1 divided by magiging 1 half is mag-reciprocal pa, magiging 2x raised to 3 halves minus 1 divided by 4/3 is just 3/4 x raised to 4/3 then plus c. Dito po, okay lang na ang sagot ay rational exponent. Okay lang po, kahit hindi na siya ibalik dun sa radical sign. Okay lang yan sa integral calculus. Okay, and that's it for the first 5 examples. So, dito sa example number 6, yan, medyo kakaiba na, no? So, kasi, gagamit na tayo ng u na binomial or polynomial. So ngayon, ang ginagawa class dito, basically, if you have the integral of 2x minus 1 raised to 9 dx, no, ito yung problem. So, may shortcut actually, pero kung, again, beginners kayo, so maganda, dahan-dahanin lang natin yung solution, no, para di kayo mabigla. So, basically, nakikita natin may exponent, ito yung n, tapos meron ditong u, yung 2x minus 1. Ang gagawin nyo lang po dito is ilalet lang natin na u, yan, 2x minus 1. Then, kukunin nyo po yung derivative again. So, dapat marunong na kayo mag-differentiate. Kasi yung 2x, pag differentiate natin is 2dx, yung constant is 0. So, pag ganito po actually, ang power formula, ginagamit natin yung power formula kapag yung derivative nito is nasa loob yung derivative niya. So, kaya ang ginagawa po is ganito, no? Yung 2x minus 1 raised to 9, eto siya, no? Ilagay ko dito. Dapat po ang ilagay nyo rito sa katabi niya is yung derivative. Di ba yung derivative ng 2x minus 1 ay 2dx? Yan, kaya meron ka ditong nilagay. So ngayon, if you observe, wala naman kasing 2dx dun sa original problem. Pero yun po kasi yung kailangan para magamit nyo yung power formula. And in integral calculus, pwede naman na mag-times ka ng 2 provided na mag-times ka din ng 1 half. Kasi ang 1 half times 2 is just 1. So it means di naman nagbago yung ating given. Pero, ito po yung kailangan natin para magamit natin yung power formula. Ngayon, anong tawag dun sa 1 half na nasa labas ng integral sign? Kasi itong 2dx is simply the derivative of our u, which is 2x minus 1. Ang tawag po dito is neutralizing factor. Nagkakaroon ng neutralizing factor every time na yung derivative is not exact or hindi binigay. Hindi exact na binigay yung derivative. So, we can manipulate the problem to have the derivative. So, pwede naman mag-multiply and divide. No? So, that's okay. Wag lang yung variable mismo, yung i-divide and multiply. Bawal po yun. Only the constant. So, again, yung n natin is we can see 9 and plus 1 is 10. Or, pwede naman pong wag na kayong dumaan dito sa process na to. Kung ayaw nyo po, pwede naman na ganito. So, isa ito sa mga technique. So, integral of 2x minus 1 raised to 9 dx. Anong pwedeng gawin? I-copy muna siya, eto, tapos isulat mo po yung derivative dito. So, kumbaga, i-differentiate mo lang. Di ba, ang 2x minus 1 ang derivative 2dx. Kahit wala nang let u, isulat mo na dito. And then, tingnan nyo na lang yung given mo, wala naman ditong 2, saka ka nagamit ng 1 half. Then, satisfied na po kasi yung formula. It means nakikita natin na yung 2x minus 1 nandito na yung derivative. It means we can now apply directly the power formula. Kaya magiging integral na yan is 1 half and then ikakopy na lang natin yung 2x minus 1 raised to 10 over 10 plus c. And then simplify natin. So 1 half tapos over 10 is magiging 2x minus 1 raised to 10 over 20. O kung gusto nyo po, ilabas yung 1 over 20 times 2x minus 1 raised to 10 plus c. That is also okay. Ayan, okay na po. So, ganun po sa power formula. Okay, so dito naman tayo sa example number 6. We have now the integral of 10 times 2x minus 1 raised to 9dx. So dito po, halos parehas lang ito kanina, no? Kaya lang, ilagyan natin ng constant. Anong mangyayari? Okay, so ngayon, parehas lang kanina. Ang idea, kung ayaw nyo na po ng ganitong solution, simply, we have the integral of 2x minus 1 raised to 9, di ba? Ang technique kasi dyan, maganda gawin ganito. 2x minus 1 raised to 9, ito yung u raised to n. Isulat na yung derivative. Okay, that is 2dx. Ngayon, ang given kasi 10. Pero dapat, ang derivative lang 2dx. O anong gagawin mo? Pwede mong i-factor yung 10 na 5 times 2. Yung 5 po, ilabas mo.
Itong 5, hindi yan neutralizing factor. Bakit hindi neutralizing factor? Kasi di naman tayo nag-multiply, di ba? Wala tayong i-multiply. So, kung wala tayong i-multiply, so it means there is no neutralizing factor. Ang ginawa lang kasi natin is pinactor natin yung 10 na 5 times 2. So, kaya hindi po ito neutralizing factor, ha? Okay. So, this is just a constant. Kaya, dito makikita natin, ayan na yung derivative. So, it means we can now apply directly the power formula. So, yung 5, ikakopy natin. Itong u raised to n, plus natin ang isa, over 10 plus c. And then, simplify natin. 5 over 10 is just 1 half. Or we have 2x minus 1 raised to 10 over 2 plus c. Or pwedeng ilabas po yan, no? 1 half times 2x minus 1 raised to 10 plus c. Yan. So, yan. So, po yung mga technique dito sa integral calculus. So, ngayon, ayan, ito, medyo nakakahilo ng konti, no? Pero, again, hindi siya mahirap. Basta dito po, ang kailangan lang is yung skills sa derivatives. Dapat talagang marunong po kayong mag-differentiate kasi yung power formula, madali lang naman siyang i-apply. Yung pag-differentiate lang po yung kailangan dito. We have now the integral of 12x times 3x squared minus 2 raised to 5dx. Again, kung gusto niyo po ng shortcut, ang ginagawa, ikakopy niyo yung problem. Okay, ikopy niyo lang siya. We have the integral of, unahin niyo yung u raised to n. Ikopy niyo lang po, 3x squared minus 2 raised to 5. And then, ito na po yung sunod na sekreto. Yung 3x squared minus 2, kunin nyo na lang yung derivative. Ano ba ang derivative ng 3x squared minus 2? Diba 6x dx? Yan yung derivative. Kasi 2 times 3, 6. Babawasan ng isa yung exponent, magiging x na lang, then dx. Ngayon, ang gagawin nyo na lang po is just simply, i-check nyo kung yung given, kasi dito 12x, diba? Ang derivative ay 6x lang. Ang isulat nyo lang po, yung derivative lang. Dapat kasi yung u raised to n ang kasunod, yung derivative. Yun ang sunod na isusulat mo. Ngayon, tingnan mo na lang. 12x is 6x lang yung derivative. O ano gagawin natin? Di ba, yung 12x is pwede mong i-factor na 2 times 6. At yung 2 is not a neutralizing factor again. So this is just a constant. Again, di tayo nag-multiply. Wala tayong multiply na number kasi we just factor. So, kaya ito lang po yung ilalagay natin dito. Again, this is just a constant and then nakikita nyo po na satisfied nyo na yung power formula kasi yung u natin na naka-raise sa n, andito na yung derivative and every time na nangyayari po yan dun sa integrand, no, yung integrand natin, yung nasa loob ng integral sign, yung u raised to n ay katabi niya yung derivative. So, yun yan po yung tinatawag na power formula at ang sunod na step is yung constant, ikakopy, yung u na naka-raise to n, dagdagan mo na lang isa yung exponent that is 6 over 6 plus c and i-simplify natin. So, kaya napansin nyo, no, yung part ng integral calculus is ginagawa lang siya kapag nakita mo na yung derivative ng u is andito na po, katabi niya or nandito sa loob ng integral sign. Kaya una, differential calculus muna, saka na po yung integral. Kasi formula naman na yung integral calculus. Okay, so that's it. So, for example number 7. So, kung may radical sign, huwag kayong matatakot kasi iba-ibang functions lang yung nilalagay dito. Again, sa differential calculus, we know, iba-ibang functions talaga yung pwedeng i-differentiate, no? Di ba? So, at ganoon din naman sa integral calculus. So, kumbaga, binigyan ka lang ng iba't ibang functions na derivatives ng function. So, ibig sabihin, kung yung functions may derivatives, syempre, merong function yon na nagre-represent dun sa derivative. O, ngayon, ito po, derivative to ng function na may radical sign. So, mahirap isipin kung ano yung function na ganito yung derivative, no? So, mag-iisip pa kayo kasi reverse siya ni ibabalik mo. So, again, sa power formula po, napapadali siya kasi nga, formula na yan. Ang gagawin mo na lang is simply, o kung gusto niyo po ng shortcut ha, ayaw niyo na po ng long process. So, meron naman may paraan naman na padaliin natin. Kasi ang pinaka-technique ng power formula is simply, we have the integral of 3x squared and then times square root of 3 minus 2x cubed dx. Kung gusto niyo pong padaliin, ayaw niyo na po ng ganyan, is simply ganito lang po yung suggestion ko sa inyo. I-copy lang po, unahin lang yung integral of u raised to n, unahin mo siya, that is 3 minus 2x cubed, and then, don't forget, pag radical sign, gawin mong raised to 1 half o rational exponent. Pag nagawa nyo na po yun, ang susunod na gagawin nyo lang po is simply yung 3 minus 2x cubed, which is the base, no? Ito yung u natin, actually. Kunin mo na yung derivative. Kunin mo na po. Okay, yung derivative niya actually is negative
6x squared dx. Okay, negative 6x squared dx. Actually, pwede nyo na po yung ilagay nyo po kasi yun naman talaga yung derivative. However, dito po sa solution na to, ang idea naman po na i-discuss ko sa inyo is simply, pwede nyo pong gamitin yung given. Pwede nyo pong i-copy yan. Ayan, nilagay ko dito. Kasi yung derivative kasi niya, negative 6x squared dx. O, di ba? Pero ang nakikita natin is 3x squared dx. Di ba kulang, no? Hindi siya exact. So, pero di ba, pwede naman tayo mag-times ng negative 2 to make it negative 6x squared dx, di ba? That is possible. So, ibig sabihin, yung given po, ginagamit din yan sa solution. And in this example, ito na po yung tinatawag natin na neutralizing factor. Yan. So, bakit nagkaroon tayo ng neutralizing factor? Kasi dito sa solution natin is nag-times tayo ng 2. Bakit natin ginawa? Kasi yung 3x squared ay hindi siya exact na derivative. But we can multiply by a certain constant to make it as the derivative of our u, right? Ngayon, pag nag-times ka ng certain constant, make sure i-times mo din siya ng kanyang reciprocal to make it balance. Kaya nga tinawag siya na neutralizing factor. And pwede po na gawin yon. Kasi meron pang isang solution na yung derivative yung mismong sinusulat. Ito po ibang idea. At least magkaroon kayo ng ibang idea na pwedeng mag-multiply. And that's it po. Pag nangyari na po yun, okay, nangyari na siya, no? Okay na. Ibig sabihin, ito is derivative na nito. Okay, di ba? Kung derivative na siya, and then negative 1/2, ikakopy lang natin. Dadagdagan na lang natin ng isa, that is 3/2 over 3/2 plus c. And then, kunting simplification na lang, negative 1/2 tapos may 3/2, syempre. So, divide natin yan dito. So, makakancel na yung 2. So, magkakaroon na lang tayo ng negative 1/3 times 3 minus 2x cubed raised to 3/2 plus c. Okay, actually ito, kahit hindi naman po talaga siya isulat, so, nilalagay ko lang ito dito para at least detail po yung solution. Pero isa sa mga madaling solution, no, is pagka given, urahin mo yung u, tapos pwede mo na agad isulat yung derivative. Kumbaga mag-differentiate ka na lang. Okay, so pwede naman po yan. Okay, now example number 15. So, sa example number 15, isa to sa medyo tricky na problem, no? Kasi pag tinignan natin yung problem, we have the integral of 2x minus 3x raised to 8 then raised to 60x. So pag tinignan mo siya, asan yung u? Yan, di ba? Kasi magdi-differentiate kayo, di ba? Basically, di ba, yung naka-raised to n is ginagawa natin na u. Okay naman yun kasi ganun po talaga yung formula. Pero dito kasi, pag tinignan natin, yung yun niya is 2x minus 3 x to the 8th power. So, wala naman tayo nakikita derivative, di ba? Kasi yung 2x derivative 2. Yung negative 3x to the 8th power is negative 24x raised to 7. So, wala tayong nakikita ganun. Saka, tandaan nyo po, bawal pong multiply and divide or gumamit ng neutralizing factor na variable. Yung kasi yung problema dito is merong siyang negative 24x raised to 7. Kumbaga, kung walang x raised to 7, hindi pwedeng mag-multiply and divide ka. Bawal po yun. So ngayon, isa sa mga solution, pag ganito po yung problem, is simply to use algebra. Okay? So gagamit lang po kayo ng algebra. So ganun po kasi ang calculus. Ang calculus, actually, kailangan po dito ng knowledge sa algebra, trigonometry, geometry. Pero mas gamit na gamit is algebra. It means, ang gagawin natin is we can simply manipulate, no? I-manipulate natin yung itong nakikita natin dito na u raised to n. Actually, hindi ito yung mismong u, no? Kasi hindi siya pwedeng masabing u kasi wala naman siyang derivative. Kaya hindi yan u. This is just an integrand, no? Yung integrand, kasi integral sign, yun nasa loob is integrand, di ba? Parang radical sign, yun nasa loob is radicand. So, ganun po yung term. Gawa natin ng way na ma-manipulate na magkaroon po tayo ng u na merong derivative. So, ang pwedeng gawin is simply apply algebra. Ano bang pwedeng gawin? So, well, di ba may x dito, is we can factor, di ba? So, isa po yan. I-factor natin. So, pag pinactor natin, this is the common factor, x. So, i-divide lang naman natin yun sa 2x. So, kaya magiging 2. Yung 3x raised to 8, i-divide natin sa x. So, magiging 3x raised to 7. So, naka-raised to 6, kaya raised to 6. So, sa law of exponents, di ba, kapag raised to 6 yung nasa loob, magiging parehas na siya na
raised to 6. Yan. Okay, kaya nagkaroon na tayo ngayon, or ito pong given na to is, this is just equals to 2 minus 3x raised to 7, then raised to 6, then times x raised to 60x. So ngayon, kung itatry nyo po na i-differentiate itong 2 minus 3x raised to 7, so bibigyan ka ng derivative niya na negative 21x raised to 6dx. So ngayon, napansin nyo, merong x raised to 6dx. So kulang lang ng negative 21. O yun. So pag ganun po, pwede na po siyang gamitan ng power formula. Again, kahit hindi na po kayo mag-let u, ganito lang ulit yung gagawin natin. Unahin po yung integral sign, i-copy yung u na naka-raise to n. Ito na yun. Kunin na yung derivative ng negative 2 minus 3x raised to 7, and that is negative 21x raised to 6dx. Again, pwede pong i-direct po yung pag-derivative, pwede pong isulat na dito so that pag tinignan nyo po yung problem, syempre wala ditong negative 21. So, ibig sabihin, since yung negative 21 is t-times lang natin kasi wala naman siya dito. Pero ito yung derivative. Again, so gagamit tayo ng neutralizing factor na negative 1 over 21. And that's it. So, nasatisfied niya yung power formula. Kaya, mag-add na lang tayo ng isa sa exponent. Then, we have negative 1 over 21 times 2 minus 3x raised to 7 over 7 plus c. So, i-simplify na lang natin. Then, we have negative 1 over 147 times 2 minus 3x raised to 7, then raised to 7 plus c. Yan. So, nangyayari po talaga yan sa integral calculus na yung u ay hindi po siya directly given. So, what will you do is, if you can simplify the integrand, so i-simplify nyo po na muna, gawan nyo po ng way na lumabas po yung u saka yung du. Okay. So, pwede pa lang na magkaroon ng dalawang solution sa isang particular problem. Pwede po yun. Let's say, for example, let us consider this. Itong integral ng 2x minus 1 squared dx. So, pwede naman ang pinakamadaling solution dito is i-copy mo siya, integral of 2x minus 1. Then, naka-squared, kinopy mo siya, isulat mo yung derivative. Ano ba derivative ng 2x minus 1? Diba 2dx? Diba, pag tinignan mo, wala ka naman nakikitang 2 dito. Pero ito yung derivative. It means yung 2 is sinulat natin as derivative, pero walang 2. It means, ang idea, nag-times ka ng 2 dyan. Kaya nagkaroon ng 2, diba? Ibig sabihin, mag-times ka din ng 1/2, or this will be the neutralizing factor. Then, since yung 2x minus 1, ang derivative na is 2dx, then, syempre, sunod na step dyan is magdadagdag ka na lang ng isa doon sa exponent niya. Kaya 1/2 times 2x minus 1 raised to 3 over 3 plus c, or simplify 1/2 tapos may 3 ka pa dito, nag-multiply lang yan, magiging 1 over 6 times 2x minus 1 raised to 3 plus c. Okay, so ganun lang po yung magiging solution dyan. So, nasa slide number 16 tayo, kunting slides na lang yung natitira. Okay, yung problem kanina, again, ito yung second solution. Yung 2x minus 1 squared dx, pwede palang i-expand yan, no? Pag in-expand mo, tapos pag hiwalay-hiwalayin mo, and then, so since x lang naman yan, di naman yung polynomial, di naman yung binomial, directly, mag-add ka na lang ng isa sa exponent. Ayan, isa, and then integral of dx is simply x plus c. Don't forget to simplify, then we have now 4/3 x cubed minus 2x squared plus x plus c. Pwede po yan, no? Pwedeng isang problem lang, pwedeng dalawa yung solution, at parehas po yung tama. So, pero kung papansin niyo, magkaiba yung sagot natin dito, compare dito, okay lang yan, kasi magkaibang process, pwede magkaibang sagot, pero same yung process niya is parehas namang tama. Walang mali doon. Okay, pero kung ako yung tatanungin niyo personally, kung alin yung mas madali, syempre ito, no, yung kanina, no. Kasi ito, yung u, kinuha natin yung derivative, nagdagdag na tayo ng isa. Wala nang expansion. Pero kung naisip nyo na ganito, this is also okay. Wala namang mali dyan. Okay? At least alam nyo lang po na pwede pa yan na gawing solution. Ayan. So, dito na tayo sa may mga trigonometric functions. So, hindi po lahat ng trigonometric functions sa loob ay magiging power formula. Depende po kasi yan kung makakuha ka ng u sa loob ng integral sign at makakuha ka ng du. So, ganun lang po yun. Pwede nating sabihin na power formula. Pero hindi lahat. Case to case po yan. So, dito po, ang ano ko na lang sa inyo, ang tips ko na lang sa inyo, dapat kabisado nyo po yung 6 trigonometric functions and their derivatives. Kasi sa power formula po, para maging power formula, dapat po masatisfied niya yung derivatives. Example, pag sine, halimbawa yung sine, no, naka-raise to n. Okay lang yon na naka-raise to n si sine, provided na yung sine mo may derivatives sa loob, which is cosine.
Kasi kung wala kang nakikitang ganun, hindi mo siya pwedeng gamitan ng power formula. Kaya dito, dapat kabisado nyo yung derivatives. Okay? O, ulitin ko ha, pag sign na naka-raise to n, okay? Whatever the angle, pinag-usapan natin, basta yung sign na naka-raise to n, dapat meron siyang katabing cosine. Kasi class, kung wala naman pong cosine dx na nandyan, hindi yan power formula. Pero kung meron, yes, pwede po yan. Another is cosine, yung naka-raise sa n yung cosine. Magiging power formula siya kung meron siyang katabing sign. Yan. Dapat sign lang ha kasi derivative lang yun. So, okay lang na sign lang kahit hindi negative. Although ang derivative ng cosine ay negative sign, okay lang yun. Basta merong sign. Kasi kung wala, again, hindi yan power formula. Another, tangent, naka-raise to n. Okay lang yun. Pero dapat, tabihan mo ng second squared kasi yun ang derivative ng tangent. So, kaya nakita niyo yung mga combinations. O, dapat may u, tapos may derivative. Kasi kung di niya binigay, yan, papasok yan dun sa ibang formula. Again, sa integral calculus, mga formula po ang pinag-uusapan and the objective is know and use correctly each formula. Kaya bawat problem, merong formula dyan na para sa kanya. O, ngayon, kung uubusin natin yon, naka-sine, cosine, tangent, yung reciprocal nun, let's say yung second, okay lang yung second, naka-raise to n. Basta meron siyang derivative. Ano bang derivative ng second? Diba yung second tangent? O dapat meron kang nakikitang ganun. Dapat makakuha ka ng second tangent sa loob ng integral sign. Okay lang yon. Ano pa? Yung cosecant. Okay lang yung cosecant, erase sa n mo, basta mayroong cosecant, cotangent. Okay lang na positive kasi nag-neutralizing factor naman. Ang importante, kung cosecant na naka-raise to n, makakuha ka ng cosecant, cotangent. Okay, ganun po yun. What else? Yung cotangent. O, di ba? Cotangent, erase to n mo, that's okay. Basta meron kang cosecant squared. Again, kahit cosecant squared lang, kahit hindi na negative, basta importante, may cosecant squared. Okay, lahat po ng yun ay pwede sa power formula. Ngayon, nagbigay lang ako ng isang example. Di ko na inubos, pero again, so kung i-discuss natin isa-isa yung bawat formula sa trigonometric functions, yun po ang ibig sabihin. Nagiging power formula lang siya kapag meron kang u raised to n na trigonometric function, pero meron siyang derivative na katabi. Example, we have the integral of 4 sine 2x times 1 minus 4 cosine 2x raised to 5 dx, di ba? Nakikita natin, naka-raised to 5 siya. So, kunin niyo po yung derivative. Again, for the shortcut, kung gusto niyo pong shortcut yung pag-usapan natin. Again, ang ginagawa diyang class is yung integral of 4 sine 2x times 1 minus 4 cosine 2x. Actually, may dx, di ko na ilagay. Is i-copy niyo muna yung 1 minus 4 cosine 2x raised to 5. Ang sunod niyo pong ilagay is yung tinatawag na lagyan niyo na po siya ng derivative. Isulat niyo na po yung derivative. So, pwede po yun. Dito kasi ang magiging derivative niya, since C, di ba negative? May negative ka, so magiging positive po yan. So, magiging 4 cosine 2x, syempre pag dinifferentiate natin yan is magiging 4 sine 2x, pero meron pa tayong 2 na multiplier. Saan nagaling yung 2? Dun sa angle. Naging positive siya kasi negative, saka yung cosine is also negative, so magiging positive. So, pwede naman na ang isulat nyo rito ay directly the derivative, which is, di ba, derivative is 8 sine 2x. Pwede po yun. That's okay. Or, since ang given ay 4, di ba, nakikita nyo po, given ay 4, pwede nyo naman isulat yan, yung 4 sine 2x. Pwede nyo ilagay, 4 sine 2x dx, tapos mag-times ka na ng 2. Nag-times tayo ng 2 kasi yun po yung dapat na derivative na isusulat natin. So, kumbaga, pwede mong gamitin yung given. So, kulang lang naman siya. Magta-times ka lang ng 2 para maging 8. So, that's okay. Or kung gusto nyo isulat directly, yung 8 sine 2x, that is also okay. So, kaya lang yung 4, ilalabas nyo na yon. Okay, so, kaya dalawang option, no? Ang isa sa mga option is, pwede nyo isulat yung 4 sine 2x, mag-times ka ng 2, to make it the exact derivative of our u, which is 1 minus 4 cosine 2x. Ayan na. And then, kung nag-times ka ng 2, syempre, yung neutralizing factor na 1/2, huwag mong kakalimutan kasi tinimes natin yan. And then, so ano nang sunod na mangyayari? Okay, ang sunod na mangyayari is simply, kung titingnan natin dito, so dalawa po yung neutralizing factor na pwede, no? So, kasi depende yan sa inyo. Kung yung 4 sine 2x is ginamit mo siya,
nilagay mo rito, nag-times ka ng 2, ang neutralizing factor mo is 1/8. Pero kung ginawa mo, sinulat mo na yung derivative na 8 sin 2x kasi yun yung derivative, syempre yung 4, ilalabas mo. Saka ka na ngayon magta-times ng 1/8. So, kahit alin sa dalawang process is tama po yan. So, depende na yan sa inyo, no? So, nasa sa inyo na kung ano po yung mas naintindihan nyo na process. Pero, again, sa akin lang, no, kung ako yung tatanungin nyo, so, ang ginagawa ko, actually, parehas ko siyang ginagawa. Tulad nito, nakita ko na 4 sin 2x, oy, kulang lang ng 2. Pwede mag-neutralizing factor na lang ako ng 1/2. Okay, ginagawa ko yan. Or pwede rin naman na ilabas ko na muna yung constant na di naman derivative, isulat ko na yung exact derivative. No, para ang mangyayari, eto, well, parehas lang naman ng sagot yan. Kasi dito sa una, kung sinulat natin yung 4 sin 2x, nag-times ka ng 2, 1/2 po yung magiging neutralizing factor. Yung second method, isinulat mo yung exact derivative, nilabas mo muna yung 4, well, 4 times 1/2, 4 times 1/8 is also 1/2. So, napansin nyo, parehas lang naman ang sagot. Okay, then if we continue, then mag-plus na lang tayo ng isa doon sa exponent, then magiging raised to 6 over 6, then simplify, that is 1 over 12 times 1 minus 4 cosine 2x raised to 6 plus c. Okay, so again, so trigonometric functions po na binibigay sa power formula is okay, basta meron kang u raised to n na yung derivative is nandun sa loob ng integral sign. Pwede rin yung mga Euler number, no? Yung mga Euler number, okay lang. So, basta again, yung u, du lang naman ang tinitingnan dito. Again, for the shortcut, no, pwedeng yung problem, eto. Ang gawin nyo po, unahin yung naka-raise to n. So, i-copy natin. Then, isulat nyo na po yung derivative. Pwede naman na ganun. Kumaga, differentiate nyo ang e raised to 2x, diba? Yung 2x, ang derivative is 2. Yung Euler number, kinakopy, then dx. So, ngayon, titingnan na lang natin, no? Sa original problem is 4. Yan, 4. Pag ganyan po na mas malaki yung constant compared dun sa kailangan ng derivative, pwede man ang i-factor, no? Kung napa-factor, actually, pwede i-factor naman yung constant, di ba? Maghanap ka ng two numbers na equivalent sa kanya, yung magiging factors niya. And then, yung 2 e raised to x lang yung derivative. Siyempre, yung isang factor niya na to, ilabas mo na sa integral side. So, magiging constant lang yan. So, pag ganyan po, satisfied na kasi yung formula eh. Di ba? Yung e raised to 2x is 2 e raised to 2x dx. Kaya, yung 2 is a constant. Then, mag-plus 1 lang tayo sa exponent. Then, we have 2 over 6. That is simply 1/3. Then, e raised to 2x plus 1 raised to 6 plus c. Yun na po yung magiging sagot. Ayan, no? So, ayan, ang daming functions, no? Malulula kayo sa functions, sa power formula. Kaya, dito po, ang isa sa mga point is simply, dapat talaga yung skill sa pag-differentiate. Okay? Sige po. Kaya, yan, gagawa tayo ng channel sa YouTube, no? Para i-discuss ko yung mga topic para at least pwede nyo balik-balikan. No? Okay. Sige, ngayon, pwede rin nabigyan ka ng natural logarithms na function sa loob. Okay lang yon, huwag kayong mahilo doon. Kasi basically, makikita nyo naman po kung alin yung magiging u. Basta alam nyo lang po yung pag-differentiate ng natural logarithms. Yun lang yun, no? Kasi kung hindi, mahihilo po kayo sa problem pa lang. Pero dito, we have the integral of 3x and the natural logarithm of 1 plus 3x squared na naka-raise to 3 yan over 1 plus 3x squared. So, again, if we review dun sa natural logarithm, yung pag-differentiate niya, madali lang naman, di ba? Ang natural logarithm, ang pinaka-concept niya is yung function niya sa loob, i-differentiate mo, and then i-divide mo siya dun sa yung mismong u dito sa loob. Kaya ang ginagawa dyan, kahit alisin ko na to, is simply yung given na integral of 3x, then we have natural logarithm of 1 plus 3x squared over 1 plus 3x squared. Ang ginagawa lang po dyan is simply yung 1 plus 3x squared, kunin mo yung derivative niyan, differentiate mo, and that is simply 3x dx times 2, di ba? Bakit? Kasi itong 2 times 3, ita-times lang naman yun, 2 times 3. Okay, kaya ilalagay na natin dito, that is 6x dx. By the way, yung 3x dx pala, kinuha ko dun sa given. Kasi, pag differentiate natin ng 1 plus 3x squared, di ba? 6x dx, di ba? Yun ang derivative. Ngayon, may 3x dito eh. Pwede mo nang i-copy, tapos times ka na lang to. Ibig sabihin, itong 3x dx times 2 is the derivative of 1 plus 3x squared, di ba? Okay na. So ngayon, since nag-times ka ng 2, okay, huwag mo kalimutan yung neutralizing factor. O pwede ganun yung process din. Huwag mo kalimutan yung 1 plus 3x squared. Ito po yun. Ika-copy mo siya. Ngayon, kung titingnan mo itong given natin, itong nandito sa right side, di ba kaparehas din siya nung nandito sa left?
Ang kaibahan lang, nag-times tayo ng 2, saka 1 up, which is, we need that kasi yung kailangan para ma-satisfy yung power formula. Ngayon, na-satisfy niya na. Bakit? Kasi yung 1 plus 3x squared, ang derivative niyan, in natural logarithm yan, 6x dx over 1 plus 3 squared. Eto na siya, di ba? Ito na yung derivative ng natural logarithm of 1 plus 3x squared. So, since ito na yung derivative ng natural logarithm of 1 plus 3x squared, then, we can now apply the power formula. Again, yung 3, dadagdagan na lang natin ang isa. And that's it. We have the 1 half times, we have the natural logarithm of 1 plus 3x squared raised to 4 over 4 plus 6. Or simplify 1/8 the natural logarithm of 1 plus 3x squared raised to 4 plus 6. Ayan. Kaya okay din, nabigyan ka dyan ng mga natural logarithm. That's okay, provided again na yung derivative niya is nandun din sa loob ng integral sign. Yan. Okay. So, ano pa bang functions yung din natin napag-usapan? Yung hyperbolic functions. So, yung hyperbolic functions, actually, 6 po yan, no? So, dapat kabisado nyo po yung derivatives ng bawat hyperbolic function. So, by the way, madali naman siyang tandaan, no? Kasi yung hyperbolic functions, meron siyang properties na kapag ka hyperbolic sine, hyperbolic cosine, hyperbolic tangent, yun po yung nagbibigay ng positive na derivatives. Parehas din siya dun sa trigonometric functions except meron siyang symbol na h, kaya yung hyperbolic sine, ang derivative is hyperbolic cosine, di ba? Yung hyperbolic cosine is just hyperbolic sine, yung hyperbolic tangent is hyperbolic secant squared. Tapos pag pumunta ka na dun sa reciprocal niya, yung hyperbolic cosecant, yung hyperbolic cotangent, yung hyperbolic secant, yun na po yung nagbibigay ng derivative na negative. Okay, so pag ganun po, dapat expected na kabisado nyo siya kasi kung hindi, yun, malilito po kayo pag choose pa lang ng u saka ng du. So ganun po talaga ang integral calculus, no? Mabigat din siya kasi kailangan po talaga dito ng skill sa differentiation. So especially yung different functions, so ini-expect na marunong po kayo mag-differentiate. Kasi kung hindi, sa umpisa pa lang, mahihirapan na po kayo na mag-identify, no, kung alin ang gagamitin nyo na u at alin ba yung derivative na nagre-represent sa kanya. Especially kapag marami na yung formula, doon na po nagiging complicated na kasi alin nga naman ang formula na gagamitin mo. Ayan. So, pero dito, iniisa-isa natin. So, again, we have integral of 16. Then, we have here hyperbolic secant squared 2x. Then, nakatime siya sa 1 plus hyperbolic tangent 2x. Then, raised to 3 dx. So, again, makikita nyo naman po kung alin ang magiging u. Kasi dun sa concept ng derivative, syempre, ang 1 plus hyperbolic tangent 2x ay merong derivative na hyperbolic secant squared at ito pong hyperbolic secant squared 2x, yan ay nagre-represent sa derivative. Pero may 16 kasi, kaya titingnan natin kung ano ba ang gamit natin, gagawin natin dito sa 16. Pero basically, kung gusto nyo padaliin yung process, meron pong isang option na madaling method. Yung problem na binigay, ang gagawin nyo po, una, ikakopy yung integral sign. Yung pong 1 plus hyperbolic tangent 2x, ikakopy nyo din. Ang sunod na step, isulat nyo na po yung derivative. Pwedeng ganun ha, pwedeng ganun. So kahit wala nang let you, that's okay for me. Yung 1 plus hyperbolic tangent 2x, simply ang derivative niyan is 2. Diba? Yung angle is 2. Pwede kasing umpisahan sa angle o pwede rin yung hyperbolic tangent 2x, that is hyperbolic secant squared 2x. Yan yung derivative. Pero yung constant kasi nilalagay sa 2. Kasi ang technique dyan, unahin mo yung angle para may numerical coefficient ka na, then followed by hyperbolic tangent 2x, and that is hyperbolic secant squared 2x dx. Then, since may 2 dito, ito yung derivative kasi, no? And kung makikita nyo po kasi, yung binigay actually dito, by the way, may correction pala ako, no? Kasi dito ay 16 pala, 16 yung binigay. This is 16, no? So, yan, 16 to. And then, ang gagawin natin dun sa 16, pwede natin gawin na 8 times 2, di ba? 16 yun. Yung isang 8 is simply, ilabas na natin, then, ayan, nasatisfied na kasi yung 1 plus hyperbolic tangent 2x. Ang derivative na is 2 hyperbolic secant squared 2x dx. Ibig sabihin, yung n na 3 plus 1 na lang. Kaya ito rin naging answer natin. Nag-add na lang tayo ng isa. So again, so ganun lang po yung pag-differentiate sa ganitong problem na hyperbolic functions yung binibigay. So, isa lang to sa hyperbolic functions kasi 6 po yun. Hindi ko na pinakita yung iba kasi importante din yung concept, yung combination again ng kanilang derivatives ang dapat na alamin niyo po.
Okay, kasi pwedeng ibigay po yung lahat ng anim na yon sa problem, no? So dito kasi pumili lang tayo ng isa as your guide. Kung hyperbolic functions, you need to identify what will be your u at alin po yung magre-represent sa derivative. Again, na-mention ko naman sa inyo yung mga combinations ng derivatives. So kaya okay lang po yun. And last but not the least, pwede pong inverse trigonometric function. So, by the way, dito sa function na ito, halos bihira naman itong gamitin. No? Pero magbibigay lang ako ng idea na even inverse trigonometric functions can be used in power formula as our integrand. No? Pwede po yun kasi basta masatisfy niya lang yung, yung formula. No? Example, we have the integral of 2x and then we have arc tangent x squared, naka-raise to 3 yung inverse trigonometric function natin over 1 plus x to the fourth power. So, again, yung arctangent, so, for the solution, no, pwedeng alisin na natin to. We have the integral of 12x arctangent x squared raised to 3 over 1 plus x to the fourth power. Pwede naman po na ang unahin natin is i-copy natin siya, no? I-copy yung derivative po ng x squared kasi pag arctangent po, yung angle yung dinidifferentiate and that is 2x dx and then may formula tayo na 1 plus u squared. Ang u natin is yung angle, kaya 1 plus is squared natin yung x squared, that is x to the fourth power. Ngayon, kung titingnan natin to, itong 2x dx over 1 plus x to the fourth power, ang given po kasi is simply, we have 12x. May 12x dito, no? May 12x. Sorry, ito, 24x, I mean. Meron ditong 24x. So, ang derivative po lalabas is 2x dx lang. Ibig sabihin, kung 24x siya, ang derivative lang na kailangan kasi yung x squared, ang derivative lang po niyan ay only 2x dx. Ibig sabihin, may sobra ka pa na 12. Ibig sabihin po pala to, correction, this is 24, no? Di ko pala nabago. Yung 24 is gagawin na natin na 12 times 2x. Kaya yung 12 is magiging constant na lang siya. Kaya 12, yan. And then, magpa-plus na lang tayo ng isa doon sa exponent. So, that is over 3 plus 1. So, magiging raised to 4. So, pag sinimplify natin, is we have 3 arctangent x squared to the 4th power plus c. Yan. So, di ba, no? Yan. Again, so, yung topic na to is dinidiscuss siya sa differential and integral calculus by Lab, Clyde E. Lab, and R.D. Rainville, no? 6th edition. So, sa page 236 to 237, so marami pong questions kayong makikita na. Okay, so ito po yung first part ng ating video para sa integral calculus. So, abangan nyo po yung sunod na formula na i-discuss ko dito. At sana may natutunan kayo, no? So, yan. So, since ipapublic ko to, pwede na po kayong mag-comments. So, dun sa ating YouTube channel. Okay, thank you very much and see you sa susunod na video.